travel, mukbang, hosting events, everything on Paulox TV. Hello mga Paps, welcome to my channel Paulox TV. Mga Paps, nabalik sa Tris sa Villa Trisita, kumikan birthday sa Igsoon ng Sito ng Pabini. Ugma. So, karon nga birthday yun ang iyang asawa. Ugma ba na eh? Pabini, so, kuha na niya, gimragi package niya. So, si Christine nag-birthday, ang Igsoon, ugma. So, iusa na lang ron. So, mo nagbaliksyon sila. Yan, Lechon, makabukan doon, hadwa ka Lechon. Isa yung birthday ron, di siya pasalamatan sa birthday ron. Ha? Di pasalamatan. Napasalamat ko sa Ginoo nga taas ng kinabuhi. Pangayo ko sa pangayo ko sa sakit ug huwag tayo magkakid. Habon. Apo ni kan Salamat din ko na ini. Tanso na si Cynthia, pre. Na ni sponsor ni ko tanan dire. Sponsor. Son tanan kaon. Then, nagatong nag-birthday ni karon. Sige, so pero Christine. Salamat ang siyang sa imong Sponsor. Baboy. Sa pali-sponsor para sa birthday. Di mo to mga kapapso, nag-birthday ka ron. Huwag ka mo-wish din. Wish you. Wish you Merry Christmas. Salamat sa ko ni Cynthia Mabini no nga sa August 27 niya sa kukitigaan para binagdihan. Para pat inasal, ana ka, ito. Yawan anak. Yawan na na pa. Ay, kuyawa man. Wala mga Kuyawa lang nagkatay, kuyawa lang tayo na sa hapon na sa birthday kay na ginagmay-gagmay ba no? O ba may gulis ko, ito ko, pasalit to na. Ayop nga mga kalingap ninyo sa pag-views Pati sa kilo na sa iba. Villa Trisita. Pamil ko sa mga libo. Katong taon, pabot ka na bisita ni Christine, taga niya mong bisita Christine? Kauban ako sa cellphone. Trabaho sa ayaw ka ba sa cellphone, mga kitawag na sila ganang call center. No? So, mga English speaking ba? Amo sa kuwan, kanang nakunako din rin, nasa kilid, si kameraman. Mabilino mabili, oh. Okay, mga Paps, balik kami sa mong vlog karong adlaw. Happy birthday, John! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, happy birthday! Birthday yung duha, Christine. Happy birthday, Christine. Wait. Happy birthday! Happy birthday! Birthday! Weh, siapa nasar? Nakot. Walay sakit, walay kagid, lumabot. Huwag kang nakagid. Ay, dagang kwarta. Tayo sa kanautan. Salamat. Happy birthday. Okay?
Ilan na. Hi guys, I'm going to introduce to you our channel. Like and subscribe na po. Please subscribe to our channel guys. Don't forget to Like and share and subscribe. Subscribe. Like, share, and subscribe. Ring the bell button. Hi guys, kita sa atong vlog guys. Sige na, kalimutan. Sige na, kalimutan. Bakit tayo? Guys, please visit our YouTube channel Polax TV and please don't forget to ring the bell button. Click the Di mo ko vlogger. Tigtan naman taon ko. So, kita-kita dito guys. And special thanks to Ate Marie and family for having us here. Sige, wipe pisaya na. Dahil, wipe pisaya na. English na ha. Ay, pagawa sa mag-life na ninja. Ang saan mag-handle sa kanang kuhan ka na, saan ka na entitled na. Oh, entitled ako sa kasama. I'm so sorry for the inconvenience, but I don't have nothing to do with this one than to disconnect the call. And thank you so much for calling. Goodbye for now. Kaya ka lang ma-edit na customer na. Supervisor. I'm so sorry, ma'am, but I am also one of the supervisor here. So whatever you want to do to our supervisor, but I'm so sorry, I cannot do that. Wala ko na kanong kumpanya kay basi madatot. Yeminan na. Ha? Una sa tanan, I would like to greet my mama and papa, happy birthday. So, thank you sa tanan niyo mga gibuhat para nakog sa akong kuya. Dawog pasalamat ninyo because wala ko sa akong ibarugan karon wala mo and yeah, simple man lang na pasalamat na gid akong masulti ninyo kay dako jud kay mo natabang sa akong kinabuhi. Wala ko dire kung wala mo na siya. Sali pala ko sugdan ang akong mga pulong. Mayong buntag may bunto may hapon ka rin. Karong adlaw mo karong birthday din ugma kan dundon. Ako may pinaon. Nga karong birthday taga ang paglain ng birthday. Ubigan ng mga lawas. Sige mga tagaan sila ilang mayo ng pangita bisag sinsiyo basta sinako. Bigan sa mayo sa Ginoo nga taas sa Ginoo. Bigan sila maayo nila ang panguna. Araw makabot nila ang mga daman o sa mga dam. Mura kay kasulti kay. Hi Ate Christine, happy birthday. I know nga sa kamupo pala sa panon nga nagauban sang duha, but ma-feel na ko nga gaan kay akong pagtanaw sa mga kay nakatanaw ko, makita na ko sa mga nga isip ko sa kainahan kay nasayod ko kay bisan pa man sa kamupo sa panon nga nagauban sang duha, pero daghan na tang nagbawa sa usa. Thank you kay for inviting me sa imo sang bana nga mag-birthday tomorrow. So advance happy birthday sir. And then ako lang wish sa inyong birthday is I hope nga
ma-prove ninyo nga naay forever, and then more blessings to come na sa family, and then kanang sa fairy tale lang sa happily kanang pan ba forever mo nga mag-uban nga happy, then i-prove ninyo nga ang fairy tale is true, and that's all. Thank you. Hi, Te! By the way, happy birthday ka lang. Although, dili pa tayo nga nakataas sa Balakira, pero ni-click na ako ni-click na ta together. And then, I wish you, by the way, good health, more birthdays to come, and then celebrate life every day. Bisan pa, 40 na ka, you should be happy. Kay, niabot ka ng age. And then, hopefully, mas magdugay pa ta, napatay mga bandings. And then, stay safe always and God bless. Ay, happy birthday Ate Christine sa inyong palalag. Ako rin siya kinadugayan na nagkaot pag last year. And wish you all the happiest birthday. And also thank you sa narata na kanunay, Char. And as a maulan natin, wala na akong istorya ni mo. And thank you, we love you so much. Bye. Yes, mga paps, nauli na gid may gikan sa Villa Teresita. So, I'm happy kay ko dito no niya. Ang igsoon og iyang asawa sa kong angod, ito pa silang papa kay nag-bejoki pa sila. So sila ay lang lingaw pa dyan mahuman, no? So, salamat sa pagtanaw sa kong vlog. Karong adlaw, so, please like, share, and subscribe. Ulax TV. Thank you so much. Bye-bye.